So dito 100 pesos yung mga tumpukan po ng maliliit na sugpo. Ayan po yung 100 pesos. Meron din po 50 pesos na mga tumpukan, no? At talaga makakapag-ulam ka na ng mga ganitong klaseng hipon na yung mabibili. Fresh na hipon po yan, ha, na nakalatag po dito sa Malabon Fish Market. At yung mga pusit din po natin dito, ayan. Tumpukan din po, no? Fresh. At mga pusit, lumot. Si Beverly, magkano ngayon presyo ng labahita po? 180. 180 ang per kilo. Ito po yung mga per kilo natin, no? Sa mga bangus dagupan po, 200. So, yan po yung presyo ng mga bangus natin malalaki na dagupan. 200 pesos na per kilo. Si Beverly, salamat po, ha. Thank you. Arimben, good morning. Ayan, mga parrot fish, oh. Sa parrot fish, magkano? 120. 120 na per kilo. Magkano ngayon yung mga dalagang bukid? 180 yan, dito 160. Ayan. Sabay na 160. Ayun, 160 labahita natin. Ganitong kalalaki po yung mga labahita natin. No? Tapos, Brenda, good morning po. Nagkano po presyo ng mga binluan po natin? Ayun, 200 na po, no? Murang-murang mga presyohan. Sa sagisi po, 180. o 180, bumababa ang mga presyo ng mga isdang bato natin, no? Ay 350. Magkano kilo ngayon ng galunggong? 120 lang. 120 sa per kilo ng mga galunggong natin dito, no? So, hindi na piraso. 150. Ayan po, pipili lang po kayo ng inyong mabibili, no? 150 po ang isang piraso ng bangus ni Kabuki. Shout out sa iyo. Ayan, good morning. Yan, 50 pesos po dito. Tapos mga turay po natin, ayan. Mura na yan. Ay, Boss Barley, magkano po talakitok mo? 40. Ayun, 240, no? Sa presyo ng mga isdang talakitok. Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat. Tayo po ay mag-update pong muli dito sa Malabon Fish Market sa mga panibagong update o mga panibagong latag na ating iikutin dito sa lugar po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so 100 pesos po yung kada takal po ng mga tahong natin dito, no? So wala tayong nakitang alimango na latagan. So isang takal po ay 100 pesos. nag-vlog ka daw kahapon. Nakita niya daw lalaki ng kalimasa ko. Pumunta siya, liliit. Sabi ko kahapon po talaga puro malalaki. Oo. Nahanap na daw yun. Sabi ko wala. Wala, mabilis maubos ka Kaya ako mo. nakuha ang malalaki. Tapos 100 nga daw. Ako, Mura yung alimasag eh. Eh ngayon wala ka naman alimango. Kahapon yun. Kung kahapon kayo talagang bibigyan ko kayo ng mura. Eh ngayon, Eh ngayon walang kalakan. hindi ako naghahanap kayo ng alimango, wala pala. Na-tiyempo ako ngayon pag walang ano eh. Sige, te, salamat ha. Thank you. So dito 100 pesos yung mga tumpukan po ng maliliit na sugpo. Ayan po yung 100 pesos. Meron din po 50 pesos na mga tumpukan, no? At talaga makakapag-ulam ka na ng mga ganitong klaseng hipon na yung mabibili. Fresh na hipon po yan, ha, na nakalatag po dito sa Malabon Fish Market. At yung mga pusit din po natin dito, ayan. Tumpukan din po, no? Fresh. At mga pusit, lumot. Alright, yan po yung update natin dito sa tulay. At wala tayong nakita ang mga latagan dito ng alimango. So nag-aantay ng alimango pero wala tayong nabili ngayon, no? So ganito po yung sitwasyon. Napakarami po sa ating mga kababayan ang dumayo at namimili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo kay Kuya Romy. Kuya Romy, good morning sa iyo. Parang nakatukod ka na sa payong mo, ha.
Sobra, grabe. Grabe ang init ngayon ng panahon. Kay Romy, masarap na tilapia Batangas. Magkano po yung mga presyo? 120 pa rin, Boss Lando. Ayun, 120 pa rin po yung mga per kilo, no, ng mga tilapia Batangas dito ni Kuya Romy. Ang gaganda, ang lulusog. Ayan, no, malulusog na mga tilapia Batangas. Mga pang-inihaw na yung mga ganitong kalalaki, Kuya. Yes. So, Kuya Romy, shoutout po muli. Good morning. Good morning sa iyo, Boss Lando. Ayun. Ingat po lagi. Mainit Salamat po, ang init ng panahon, ha, Kuya Romy. Payong. Pero kaya pa naman ng katawan natin. Yan. Ang ganda dyan. So, Kuya Romy, salamat po. At Shoutout, good mga morning. followers, mga jam apparel, mga kapisda. Sana kayo sa Malabon Fish Market. Hanggat hindi pa ganong mainit. Mamaya wala nang isda. ayun, At isa pa, wala nang galunggong. Medyo mahal na. tumataas na ang presyo ng galunggong dahil ramdam na yung mga lat Sobrang kasi init na. hanggang March, May lang yan. Oo. Hanggang May lang ang ano, tapos seasonal uli, matatagalan na naman. Tapos yung mga galunggong na ilalatag dito, back to normal. So tataas na naman ang mga presyo niyan. Kaya hanggat maaga, mag-stock na. Dahil sa susunod na mga araw, medyo paggalaw ng presyo ng galunggong ay napakataas na. Yan, tama po. Okay, Romy, salamat po. At ako'y babaybayin ko itong haba ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Okay, Romy, salamat po. Thank you. Alright, so dito naman tayo sa mga tatagan ng mga isdang bato, no, na ating i-update dito sa Malabon Fish Market. So mga galunggong, no. Ito yung mga galunggong, may mga pinduan din po rito sa mga latagan sa Malabon. At ito yung mga tumpukan ng galunggong, 100 pesos na inyong mabibili. At meron din po mga 50 pesos. Ang kilo na po ngayon ng galunggong ay pumalo na po sa 150. Ganyan po yung mga per kilo ng mga galunggong natin, no. So iikot pa tayo at aalamin pa natin yung mga ibang presyo ng mga galunggong dito sa Malabon Fish Market. So yung mga bangus, mga latag ni Ate Beverly, no? Tsaka mga kilo ng mga isdang labahita. Ate Beverly, magkano ngayon presyo ng labahita po? 180. 180 ang per kilo. Ito po yung mga per kilo natin, no? Sa mga bangus dagupan po, 200. So yan po yung presyo ng mga bangus natin malalaki na dagupan. 200 pesos na per kilo. Si Beverly, salamat po, ah. Thank you. Karen Ben, good morning. Ayan, mga parrot fish, oh. Sa parrot fish, magkano? 120 na per kilo. Right, thank you. So yan yung mga update natin dito sa mga parrot fish, no? Sa mga ganitong latag dito ng isdang bato. Yan, masasarap na mga latag dito ni paring Rodi, no? Mga dalagang bukid niya, ayan. Pre, magkano ngayon yung mga dalagang bukid? 180 yan, dito 160 pa. Ayan. Sabay no, 160. Ayun, 160 labahita natin. Ganito nga lalaki po yung mga labahita natin, no? Tapos Ito, mga 160 rin. dalagang Dalaga. ayan, yung mga latag ni paring Rodi dito sa Malabon Fish Market. Pre, salamat, ha. Thank you. Alright, so iniwanan na ni Kuya Warren yung kanyang magagandang mga isda. Ito yan, no? Mga latag ng ganda, oh. Talakitok. Puro talakitok, no? Tapos mga emperor na isda. Maganda rin yung laman. Tapos mga snapper. At dalagang bukid na lapad. So yan yung mga latag niya rito, no? So wala si Kuya Warren. At lipat na tayo rito. Mukhang tumawid sa kabila. So dito 180 presyo ng mga labahita. At ang ating mga lapu-lapu, ayan, 180 po mga per kilo. So napakamura pa rin ng mga presyo ng kanilang mga latag na isda, no? Tapos dito rin po yung mga isdang emperor. So 150 sa mga sagisi. Ito yung binduan. Tapos sagisi. De Brenda, good morning po. Nagkano po presyo ng mga binduan po natin? Ayun, 200 na po, no?
Murang-murang mga presyohan. Sa Sagisi po, 180. 180. Bumababa ang mga presyo ng mga isdang bato natin. No? Pati panty, bumababa din. Ay, tama So, yan po yung mga presyo ng latag ni Ate Brenda dito sa Malabon Fish Market. na kayo. Bili na, bili na. Napakamura po ng mga isdang bato sa latagan dito sa Malabon. Napakatumal. Ayun lang po. Ah, bumili ka na. So, 120 po dito yung mga pagi. 120 po yung mga per kilo. Ate Brenda, salamat po. Thank you. Dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, papakol, oh. Morning, papakol. 100 lang. 100 po yung kilo. Tapos, mga bangus natin, 200 pa rin. 200 pesos yung per kilo. Nanay Noemi, parang di ko lagi kayo napapansin dito. Tatlong araw ako wala. Mm. Pagpahinga ako. Sumasakit na yung nagkaka-cancer na yung bulsa ko. Mm. Sige po, Nanay Noemi, thank you po. So, ito po yung mga tumpukan po, 50 pesos at 100 pesos sa mga isdang alumahan. So, tawid tayo dito sa kabila at update natin yung iba pang mga latag na ating maiikutan. So, dito tayo. Bumugad muna tayo dito sa mga latagan dito nila Kabugrit, no? Ng kanilang mga isda. Shoutout sa iyo, Pogi. Alright. So, nandito tayo sa mga latagan nila, no? So, dito ang mga presyohan ng mga pusit natin ay 350. Magkano kilo ngayon ng galunggong? 120 sa per kilo ng mga galunggong natin dito, no? So, hindi po pare-parehas ang mga presyo ng mga latag dito. Ng galunggong meron po 150 ang mga per kilo. Dito po ay 120. Alright guys. So, yan po yung mga tumpukan at ang mga balat ng baka walang presyo. 150? 150 nga. So, ito po 150 po yung mga per kilo ng balat ng baka. Tapos, nandito tayo kay Kabugrit. Ito yung mga latag niya ng kada piraso. 150. Ayan po, pipili lang po kayo ng inyong mabibili, no? 150 po ang isang piraso ng bangus ni Kabugrit. Shout out sa iyo. Ayan, good morning. Ayan, 150 po. At kayo na lang po pipili ng inyong mabibili na mga bangus dagupan ni Kabugrit. So, tumpukan po natin yan, ha? Yung nakikita po ninyo. Alumahan at galunggong sa halagang 100 pesos. At yung sa baba ay 50 pesos. Alright, so dito naman tayo sa mga latagan, no? So, mga latag po dito ng Dalagang Bukid, yan po ay 100 pesos. At meron din po dito mga espada rin po natin ay 100 pesos tumpukan. So, 100 pesos sa mga galunggong. 150 po isang kilo dito ng mga galunggong. Ayan po, medyo gumagalaw ang mga presyuhan natin dito, no? So, nakaraan 100 pesos lang at 80 pesos per kilo ng galunggong. Pero ngayon ay 150 na ang mga per kilo. Ayan, no? So, yan po yung mga presyo dito, no, na ating ina-update sa kanilang mga latagan. Alright. Pogi, shout out sa'yo. So, yan po yung mga latagan na ating dinadaanan at binabaybay dito sa kahabaan po ng Malabon, Metro Manila. So, 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, no? So, ganyan po yung mga tumpukan na bentahan po ng mga galunggong. At ang mga kilo ay talaga nga naman ay medyo may pagtaas. So, yun po yung mga bisugo natin, no? May 100 pesos na tumpok at 50 pesos. Bisugo. Mga pusit, 100 pesos na tumpukan. Yan po yung pang-adobo, no? 160 na po ang per kilo ngayon ng tulingan. Nakaraan 100 pesos po, no? Pero ngayon ay tumaas na. Sa pusit natin ay 300 pesos. Yan, matambaka po natin.
Magkano kilo matambaka? 160 lang. 160. Tumaas ng mga presyon ngayon, no? Sinagmal. Yun nga eh. Sahod na lang ng tao talaga hang hindi tumataas. Wala rin ito mataas. Oo. So yan po yung mga presyon, no? Alumahan, galunggong, tulingan, isdang matambaka. Salamat, bossing. Thank you. Alright, so dito yung mga latag, no? Yan po, no? Tumpukan po ng pusit sa halagang 100 pesos. At mga tumpukan din po dito na mga turay. Ito po yung mga turay natin, no? Tandaan lang yan, 50 yan. Ayan, no? 50 pesos po dito. Paksil. Tapos mga turay po natin, ayan. Mura na yan. Ay, 100 pesos mga isdang turay, no? ngayon lang yan. Kahapon wala. Pusit. Pagyaw ko yan. 50 pesos sa mga latag ng galunggong. At ganito rin po sa bentahan, no? ₱50 at 100 pesos tumpukan. Ang tulingan ay 160 per kilo, 140 per kilo dito. Tama mo ako. So shoutout sa iyo, Pogi. Ayan, good morning. Shock, man. Ayun. Pre, wag yun ang iinumin mo. Ano, cash out? Wag. Magkakaano ka, pre, diabetes. Natamis yan eh. So yan po yung mga presyohan na ating in-update dito po sa Latagan at 100 pesos tumpukan, 140 sa mga presyohan ng galunggong, no? Yan, no? 140 ang mga per kilo. Ayan. Alright, so dito talakitok. At 160 sa mga per kilo ng nabayhita. Ito yung talakitok, no? At mga isdang emperor din, no? Dito tayo sa kapatid ni Boss Warren. Nandito tayo kay Warley. Ayan. At tuwakang 200 ang kilo po dito ng mga bisugo at fresh na mga halo-halo na, no? Salay batang, gagaong, sapsap. Yan po yung sari-saring isda na inyong mabibili at talaga nga naman ang mga presyo ay bumaba dito sa mga presyo ng bisugo. Alright, so tumpukan po dito. Ayan po yung nakikita po natin dito sa mga latag dito ng tulingan. At 120 isang piraso ng bangus dito kay Kuya Buboy. So dumagsa na naman ang mga bangus sa Malabon, no? Tandaan po. Boss Barley, magkano ito talakitok mo? 40. Ayun, 240, no? Sa presyo ng mga isdang talakitok. Alright, yan po yung mga ina-update natin sa mga tumpukan ng latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, no, mga latag po nila dito ng mabibili nyo pong mga gulay sa mga kada balot. May mga 50 pesos, 20 pesos. Kung ano po yung mapili nyo na mga pangsaktuhan sahog sa inyong mga lutuing ulam sa inyong pamamahay, no? Alright, guys. Thank you. Shout out po. So ito yung mga latag din dito. Ayan. Panggata talaga sa alimasag, no? Magkano presyo nito? 35 pesos, no? Ano may isda? Sitaw. 3 piraso, 50 pesos. Thank you.
Ayan, ang mga latagan po ng mga pangsaktuhan sa lutuing ulam, no? Na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. May mga isda, no? Na pwedeng sa sawagan ng mga gulay at ito yung mga pangpakbit natin. Eh, nagkwento ako. Galing na ako na bangkay. Kwento na lang. Ayun, 50 pesos, no? Yung mga cauliflower. Ayan po yung mga latag dito ng mga gulay nila Gion. Gion, shoutout sa'yo. Good morning. Good morning, Good morning. Happy Saturday. Ayun. Shoutout sa mama ko dyan. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Shoutout sa'yo, Gandara. Good morning sa'yo. At nandito tayo sa pwesto ng iyong asawa. Magkano ngayon yung... Oo. 140 ang per kilo. Eh dito sa mga latag nyo ng lettuce, 1/4, 50 pesos. Pipino, ayan, no? 100 ang kilo. Okay. At ito pa yung mga latag nila, no? So marami silang latag ngayon ng mga gulay na inyong mabibili dito sa Malabon. Gia, magkano repolyo natin? 50 ang kilo. Sa mga karot, 150. So ito pa yung mga latag na inyo pong mabibili dito sa mga pwestuhan po dito sa Malabon Fish Market ng mga gulay. Alright guys. So ayan na po at napakita na po natin yung mga latagan dito sa kanilang pwesto. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer.